Ang dami nagsasabi sa mga gantong kainan sa Japan mo matitikman ang masasarap na pagkain. Naglalakad-lakad tayo dito sa Tsuruga, Japan at nakita natin to at atin ang titikman kung totoo ang paniniwala na yan. Welcome to Tsuruga. Tayo mga Pinoy ay may mga cities in mind sa Japan na gusto nating puntahan para makainan. Wala man ang Tsuruga sa karamihan ng inyong listahan, ay ipapakita ko sa video na to na pwede mo tong ikonsidera, lalo na kung interesado ka na sa napaka-underrated na Fukui Prefecture. Tsuruga Food Crawl, let's go! Oy, nangangamoy seafood ang lunch namin ah. Yan, dumating na ang aking order. So ito, specialty na restaurant ito ay Kaisendon, which is basically raw seafood served over rice. Ito ay gatsuri yung tawag. Parang yung pinaka-overload nila. And yung seafood nila can't get any fresher than that. Yung ganamang ang kainan mo ay nasa fish market. Ang daming pwedeng bilhin dito sa fish market. Ang daming pa-free taste. Enough talk. First bite. Thank you, Lord. Ang fresh. Saka ang refreshing. Dip natin sa ito soy sauce na may wasabi na. Kuha na tayo ng kanin. Oo, matamis. Pati yung ulo. Sa malalim na ulo. Pag umiikot kayo na Fukui, to check out the things to do in Fukui, ay kailangan nyo puntahan to. Actually, kumakain kami dito dahil pinuntahan namin yung museum sa Tsuruga. Kailangan nyo mapuntahan yun. Hindi siya museum na sobrang interactive. More on makikita mo mga stories lang, mga history. O di ba, pag napuntahan nyo yun, nalaman nyo yung storya na yun, parang it gives you hope for humanity. Tama-tama yung pangalan ng Port of Humanity dito sa Tsuruga. Oh, pagkatapos nun, fresh seafood naman dito. Ito, speaking of binibili sa fish market, ito binili ni Mami Ay. So squid to na binuro, tapos may wasabi. Sarap ng alat. Sarap ng anghang. Bagay na bagay ito din eh. See you sa next one. Good morning from Tsuruga. Sisimulan natin tong Tsuruga food crawl natin with a Japanese breakfast din sa hotel. Yan. Laging with the fish, with the miso soup, with the side dishes, rice, very healthy. Tapos si Mrs. naman ay western style yung kanya. Dami nung kanya. Tinapay pa lang. Solve na siya dyan. Akin ang tira niya. Yan, kung sa atin sa Pilipinas, ang fish for breakfast ay tuyo din eh. Yan. Ang ganda niyan. I think this is mackerel. First bite. Thank you, Lord. And then with rice. Although yung mga fish nila dito na sinaserve for breakfast, may alat din. Para ako na rin nagtutuyo. Always with the soup. So ano bang i-expect mo sa food crawl na to? We're gonna explore local favorites dito sa Tsuruga. Tapos, as promised in the title and thumbnail, may pupuntahan tayo na food truck, food stall din sa Tsuruga. Along the streets of Tsuruga, aalamin natin kung totoo ang balita na ang masasarap na ramen din sa Japan makikita mo sa mga ganung pwesto laang. Kaya make sure, watch kayo from start to finish. Kita-kita tayo sa mga sunod na food stops. Yan, di naman tayo next sa Masune. It's a local restaurant din sa Fukui na offering premium Japanese dishes. Ang ganda ng location niya actually. Dito lang yan. Dito kami nakastay sa Hotel Grand Binario. Diyan kami mag-go overnight. Maganda rin yung hotel na yun na very modern. Tapos hindi kalakihan yung room pero very spacious. Tapos may bathtub pa yan. Tapos eto lang, yung Tsuruga Station. Last November na nandito kami, nakasaya kami dyan, papunta ng Kanazawa Bullet Train. That was a solid experience. Speaking of solid experiences, sana solid din ang experience natin din sa Masune. Yan, si Ate Lovely, re-recommend. Yan, una dumating yung kay Aisha, ay titikbang ko lang. Wakasa beef yan. Kita nyo naman yung beef na yan. No?
Ay, grabe. Ang ganda ng pagkakapati niyo. Tapos yan, lalagyan niya ng egg yolk. Dapat dini sa side ilalagay pero dini ko ilalagay sa tabi dahil si Aisha ayaw. Sabi ko kung kakain. Yan, para hindi malagyan yung yun. Uy! That is a beautiful egg yolk. Yun. Grabe. Yun. That is the money shot. First bite. Thank you, Lord. Tender and fatty beef. Tapos, a little sweet. Napaka-creamy nung egg. Quality egg yan. Yan yung mga egg na yung lagay mo lang sa hot rice. Katalo na yan. Excited na ako sa kainin ko. Ayan. Ayaw pa sa egg. Nasarapan din siya with egg yolk. Arigato gozaimasu. Ito na yung sa akin. Nice. For the big reveal. Boom! Yan. Grabe naman yan. Unagi. Ilo. Grabe naman yan. Look at that color. Look at that caramelization. Nag-glisten oh. Tapos yung sauce na yan. Grabe naman yan. Yan. Grabe. Flaky ng fish oh. Uy. Bala ko sanang iangat para pakita sa inyo yung buo. Pero yan oh. That is falling apart. Yung fish looks fatty as well. Yan. Ang bango. Kumain natin ng rice. Surprisingly, akala ko sweet yung sauce niya. It's on the salty side, kaya ang sarap with rice. Sarap din yung sauce eh. Tapos kita mo naman, it's obviously a fatty eel. Again, it falls apart. Ito yung pag maaga kang dumating sa Shinkansen, you have plenty of time para sa sasakay mo. Pwedeng dito ka muna, dito ka mag-lunch. Or pagbaba mo dito ka kakain. And set meal pa yan. Ang dulas na rin. Ang dulas. Yan. Yun. Maasim na matamis. Parang seaweed ba yun? Pero sarap. Kaya naglakad-lakad kami sa Tsuruga. So it's a city, pero alam mo yung laid back lang siya. Hindi ganun ka-busy. Wala kang makikita nagmamadali mga tao going somewhere or coming from somewhere. Sa aming paglalakad-lakad, may nakita kami food truck na may ramen. Usually, yung mga ganong kainan dito sa Japan yung talagang masasarap talaga eh. Kaya light meal lang tayo dito kasi doon tayo sasagad ng kain. Kaya kita-kita tayo doon. Pero dito, subukan nyo rin to. For anywhere sa Japan, masarap talaga ang unagi. At ang main reason kung bakit napakaganda, napakasaya, napaka-hassle-free at napakasarap ng aming trip sa Japan, particularly sa Fukui Prefecture, dahil yan sa Mifuku Group. Mifuku Corporation, trusted since 1957 sa ilalim ng pamumuno ni President Iwasaki Kazuki, ang best partner mo para ma-discover ang authentic Japan experience minus the crowd. Kasama ang professional team, maaasahang staff at expert drivers ng Mifuku Corporation, tara na sa Obama at Fukui Prefecture. Mga hidden gems na puno ng fresh seafood, beautiful nature, mababait na tao, historic temples at unforgettable activities. Sila ang bahala para enjoy at hassle-free ang trip nyo. Almost 69 years in business, trusted by locals and tourists alike. Yan ang Mifuku Corporation. Kaya contact nyo sila para ma-experience nyo rin to. Now back to the video. Welcome to Tsuruga. At yan, hindi ka naman mapapaibig dyan. Food truck, tapos naka-display yung menu. Speaking of menu, yan yung menu nila. Bali, Chinese noodles pala yung tinda niya. Dito ako napapaibig. Yan, no? Explosion daw ang tawag. Sige, yan tayo. Tapos ang ganda ng setup nyo. Yan, may mga mesa, tupuan sa labas. Subukan na natin to. One explosion. Spicy ramen. Spicy ramen. One. Spicy And then one of this. Sugar soba. One. Okay. Thank you. Yan. Grabe yun. Umasbok na ang broth. Yan, nilagay na sa malokong.
Tapos, excited ako sa spicy. So, naglagay na siya ng noodles. Tapos, ibablanch siya siguro yan. Yan. Naka-minutes lang. Ilagay yung broth. Ang clear ng broth nyo. So, kung saan niya niluluto yung binablanch yung ramen noodles, yun na rin yung pinaka-broth niya. Pero, may sinalang siya doon. Not sure kung ano yun. Yan. Kumuha na siya ng, I think that's, yung spicy. Grabe, may sili talagang nakatusok ko. Spicy ramen. Spicy ramen. What is that? Boom. Boom! Explosion. Yun. How spicy? How spicy is that? Really spicy? Spicy. Spicy. Yun, no? Iba nga pala yung broth. Hindi yung hindi kung saan nag-blanch ng noodles. Yun niya. Yung sinalang na yun. Tapos, ilalagay niya yung parang mga 90 seconds siya lang noodles. Yan. So ngayon, hindi pa siya mukhang spicy. Naglagay ng chashu. And then, papatong na. Yun. Ipinatong na. Uy, pinorch pa. Spicy na ay pinorch pa. Kaya may mga nilalagay pa siya. Naglagay ng garnish. Ayan, o more broth. Percent enough. Kakaalaman kung maanghang nga yan. Tapos kakatuwa dito. Dinner by lamp. Yan. So, pag sinerve niya, magdadala siya ng lamp. Galing. Galing. May mix daw. Later, thank you. Garlic. Garlic. Red ginger. Ginger. Okay. Later. Arigato gozaimasu. Yan. Tapos si DJ ang may kasalanan. Siya nakakita Sinend sa GC namin At kung nung sinend niya, kailangan nating hanapin niya, kailangan natin puntahan yan. At narin na tayo. Sana hindi ko pagsisihan na mag-i-spicy ako. Heartburns tayo din Yari na. Yain na. Yan. Narin na. Sa wakas may nakita tayo na ganito lang. Street ramen. Yan. Although marketed as Chinese noodles, okay na rin yan. Uy. Tapos haluin daw. Talagang nakailang sabi si chef sa akin na haluin ko daw. Sige, tikman muna natin yung broth. Actually, hindi naman siya amoy maanghang. Hindi rin naman siya ganun ka pula. So, we'll see. Try natin yung broth. Ito yung maanghang na masarap. Hindi siya yung maanghang na magsasuffer ka. Actually, ito yung sarap ng anghang nito. Eto, pag hindi ka mahilig sa manghang, pag kinain mo to, kumbaga maanghang ka, pero kaya pa rin. Tapos pag katulad ko na mahilig sa manghang, wala lang, para ka lang naglagay talaga ng sili doon sa kinakain mo, which makes it very enjoyable. Ang sarap ng pagkaanghang nito. Try natin with the noodles, saka yung chashu. First bite. Thank you, Lord. Lagyan natin ng garlic. Pero sarap nito. Kahit yung broth niya, hindi ganun ka-thick, hindi ganun ka-creamy. Pero sarap, very flavorful. Nilagyan lang natin ng garlic. Cold night in Churuga, Japan. Nasa kalsada lang tayo. A perfect ending sa food crawl natin din sa Churuga. So itong Churuga, hindi lang siya yung site ng New West Shinkansen. Isa rin siyang site kung saan marami kang pwedeng kainin. At speaking sa pagtapos ng food crawl, hindi natin sasayangin yan. Hindi lang pang display yan. Yung sili, medyo dried na. Kaya ganun pa rin, hindi ganun kaanghang. Pero kita nyo, nagpapawis-pawis na rin ako So, ang sarap na pampainit ng katawan. Dito na natatapos ang ating Churuga food crawl. Pero hindi pa tapos ang food crawl natin. Marami tayong kinainan din sa Japan. Panoorin nyo dito. Tuloy-tuloy ang food trip natin doon. At syempre, huwag kakalimutan, click on the subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa future food trips. Thank you for watching. I'll see you in a bit.